Kumusta muli sa inyong lahat? Ngayon naman ay ipapakita ko kung paano ang mabilis na pag-square ng number between 80 and 100. Halimbawa, 97 square. Una, kukunin natin ang difference from 100. 100 minus 97, 3. Sunod, isusubtract natin ang difference sa number na i-square natin. 97 minus 3, 94. Yan na ang simula ng sagot. Tapos, yung last 2 digits na idudugtong natin ay yung square ng difference, which is 3 square equals 9. Dahil kailangan ay 2 digits, lalagyan natin ng 0 before 9. Kaya ang magiging sagot, 9,409. Next, 94 square. Difference from 100 is 6. Sunod, subtract natin sa 94. 94 minus 6, 88. Yan ang first part ng sagot. Tapos, i-attach lang natin ang square ng 6, which is 36. Ang sagot, 8,836. One more. 88 square. 100 minus 88, 12. Then, subtract 12 from 88. 88 minus 12, 76. Tapos, square natin ang 12. 144. Dahil 2 digits lang ang kailangan nating idugtong, i-carry over natin ang 1 sa 6. Kaya ang magiging sagot, 7,744. Maraming salamat muli sa inyong panunood. Stay safe. God bless.